Maliban nga sa 5 kwentong ating naitampok dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, 3 buwan bago matapos ang taon, isang segment ang ating binuksan. Sa karumal-dumal na krimen ito, ako si Nomer Corporal at ito ang Dampan. Isang crime documentary na nagbibigay linaw at hustisya sa mga biktima ng karahasan. Dito ay aming sinasalaysay ang mga totoong pangyayari. Una na riyan, ang isang persons with disability o PWD na babae mula sa Uwas Albay na ginahasa at walang awang pinatay. Andun na daw sila sa madilim na lugar, malapit na sa crime scene. Bigla na lang daw sinuntok ni legal age si victim sa tiyan, sinikmuraan. Tapos, yun nga, ang nauna daw na ng rape kay victim si minor. Lesion, ang dami niyang hematoma, tapos positive po sa rape, malalata, ang dami niyang sinuntukan po sa thigh, sa tiyan. Saan daw po nakita yung biktima and kamusta yung kalagayan ng biktima? Dito namin nakita yung biktima. Pagdating namin, dito namin siya nakita. And then natatakpan na po siya ng dahon ng saging kasi nga po wala po siyang saplot pambaba, nakabuka ka. Kaya yung mga nauna dito nakakita, tinakpan na muna siya ng saging. Dinala nila binuhay. Di na nga marunong magsalita. Pinatay pa nila. Sa agarang aksyon ng PNP, ay agad na nalambat ang 2 suspect at nasampahan ng kasong rape with homicide. Ika nga, nasusukat nga ba sa tagal ang pagmamahal at tiwala? At nakakasiguro ka bang kakilala mo na siya ng lubusan? Katulad na lang ng ating susunod na kwento ng isang guro sa Garchitorena, Camarines Sur na walang awang pinatay ng kanyang kinakasama dahil umano sa matinding selos. Ang pagsiselos na akala ay hindi magtatagal, humantong sa pananakit sa kanya. Sino yung kachat mo? Siguro may lalaki ka, no? Wala akong iba. Umamin ka na, siguro may lalaki ka, no? Ba, wala nga. Siguro may lalaki ka, no? Yan. Ano ba? May lalaki ka siguro. Wala nga. May lalaki ka. Ano ito ba? Nasasaktan na ako. Ang iwal. Nagisip ka. Anong klase pang mga pag-aako? Tig ano siya, tig tanggol sa pader. Tig martilyo ang payo. Tapos tig maraming lata dyan. Hanggang sa isang araw ay umuwi si Yasmin sa tahanan ng kanyang ina upang matulog ng ilang araw kasama ang mga anak dito na pinagtaka ni Aling Teresita. Bakit kayo nandito? Dito po muna kami, Nay. Ano ba, nag-away naman kayo ni Lito? Hindi po, Nay. Sige na, pasok kayo. Makalipas ang ilang araw, bandang 1:00 ng hapon, tumigil ang motor ni Lito sa tapat ng tindahan nila Aling Teresita, kung saan nagbabantay noon si Yasmin.
Ang akalang kakausapin lang siya ng kanyang kinakasama para maayos ang kanilang relasyon. Nawi sa malagim na trahedya. Nagbangayan umano ang dalawa at naging mabilis ang mga pangyayari dahil agad umanong inilabas ni Lito ang kutsilyo at doon pinagsasaksak ang biktima habang nakaupo. Siguro doon sa mga barkada, inaasar siya na, "Hoy, yung asawa mo may lalaki na naman na iba." Pagkatapos ng krimen ay agad na tumakas si Lito gamit ang kanyang motor. Sinubukan pa umanong habulin ito ng pamilya ni Yasmin, pero mabilis itong nakatakbo. Dahil sa pangyayaring ito, naglabas ng pabuya ang LGU Garchitorena kung sino ang makakapagbigay alam kay Lito. Kasi wala ng anak ko. Gusto ko mawala ng pangalan niya sa isip ko. Kasama ng anak ko. Kaya sana, bahala na ang Diyos. Ang Diyos na ang bahala sa kanya. Balikan din natin ang kaso ng isang padre de pamilya. Pinatay matapos na barilin ng kanyang kabarangay sa Pili Camarines Sur. Ang dahilan ng pagpatay dahil lang sa pagdura sa harap ng bahay ng sospek. Meron nga daw binaril doon sa Sitio Ilaod sa Barangay Himao dito sa bayan ng Pili. Ang akala nga namin nung una motorcycle riding na suspect, pero it turned out na naman pala, magkapitbahay lang yung suspect at saka biktima. Matagal na daw na may hidwaan yung dalawa na yon. Itong biktima ay siguro may hindi sila napagkaunawaan nung araw na yon. Agad naman daw silang rumisponde sa pinangyarihan ng krimen. Subalit wala na raw buhay ng datna nila ang biktima. Habang ang suspect na si Marlo, mabilis na tumakas at dumaan sa likod ng kanilang bahay. Ang sumpak na ginamit din ni Marlo sa pamamaril ay hindi na rin na-recover ng pulisya. Tanging ang basyo na lang ng shotgun ang kanilang nakuha sa crime scene. Namin for security purpose, inunol muna namin yung bahay. Hinalap muna namin yung suspect doon sa bahay. Pero accordingly doon sa wife ng suspect ay umalis na daw. Wala ka akong nakita. Base sa salaysay ng asawa ng biktima na si Maria Rachel Batucan, ika-9 ng Hunyo nang mapada ng kanyang asawa sa tapat ng bahay ng sospek at di sinasadyang napadura ito. Ayon pa sa kanya, ay mannerism na daw ito ng kanyang asawa dahil sa pakiramdam nito ay may nakabarang plema sa kanyang lalamunan. Sensya na ngayon ako, hindi na yun mauulit. Kung ano nga yan, doon pa lang sa bahay, magdudura na ako, sabing ganyan. Pero hindi pa rin po nila pinakinggan. Akala namin tapos na yun. Hanggang sa sabi ng tawa ko, wala daw araw na hindi daw siya abangan. Tapos lait-laitin, ganyan, bulihin. Buli po eh. Hanggang sa pinagtatawanan siya. Tapos may isang gabi pa po na nag-aabang siya ng bus. Dinuraan siya mismo sa harapan niya. Pero hindi pa rin siya umimik kasi sabi niya nga, baka nagpibiro lang, ganyan. Ika-5 ng Agosto, naganap ang unang mediation sa kanilang barangay ni Benjamin at Marlo. Subalit, hindi raw dumating ang suspect. Nag-file ng blatter yung biktima. Tapos, siyempre, after blatter, direkta schedule kami ng summon. So, 2 times namin pinatawag sa summon. Then the next week sana, may schedule na naman kami for the 3rd time sa barangay. Pauwi na sa kanilang bahay si Benjamin nang abangan siya ng suspect at biglang harangin. Dito na raw nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa. Dahil dito ay dali-daling umuwi sa kanilang bahay si Benjamin para kumuha ng itak.
Ngunit pagbalik ni Benjamin ay bigla na lang siyang binaril ni Marlo sa mukha gamit ang isang sumpak o improvised na baril. Kasi nga ang sa tingin niya ay nalagay sa peligro yung buhay niya, parang nag-self-defense lang siya. So ginamit niya yung improvised firearm na yon at pinutukan niya sa mukha yung biktima. Kaya nga po ang tinanggap lang na kaso sa piskal nung nag-file kami ng kaso ay homicide lang kasi nga may heated argument kasi sila prior nung insidente. Purman lang nasampaan si Marlo ng kasong homicide, ngunit nakapagpiyansa ito para sa kanyang pansamantalang kalayaan habang dinidinig pa ang kaso sa korte. Bail lang siya, may temporary freedom lang siya, pero pag once na pinatawag siya ng korte ay kailangan niyang magpakita kasi kung hindi, malalabasan po siya ng tinatawag na alias warrant. Magkakaroon siya ulit ng panibagong warrant of arrest. Yun ang panawagan namin na sana patuloy na maging responsible yung mga barangay officials natin, lalong-lalo na kung ang kaso ay ano pa lang nila, within the jurisdiction pa lang ng barangay, dapat maiayos na nila para nang sa gayon magkaroon na ng magka-reconcile yung mga both parties nang hindi na humantong pa sa tulad ng ganito, nagkapatayan pa. Sa bayan naman ng Santo Domingo, Albay, nito lamang Nobyembre, isang guro rin ang pinatay ng kanya mismong manliligaw na nakilala online. Ilang oras matapos matagpuan ang mga labi ng biktima, ay agad na nalambat ng mga tauhan ng PNP ang suspect. At ayon pa sa PNP, hindi ito ang unang beses na may pinatay ang suspect. Sa tulong ng CCTV camera mula sa Barangay Bongga hanggang sa Barangay Misericordia, makikita na isang lalaki ang sumundo sa biktima na sakay ng motorsiklo. Ilang minuto bago matagpuan ang katawan ng biktima na posibleng siya rin umano ang nasa likod ng pagpatay sa guro. Naabutan namin yung biktima. Di pa masyadong matagal na period kasi dugo, sabi nga ng doktor, mga higit 1 oras pa lang ito doon nakatiwang mo. So palagay namin sa investigation namin, doon na yung pinatay doon mismo sa place na yun. Tuloy na pag-iimbestiga ng pulisya ay dito na nila napagtagpi-tagpi na ang Ryan na huling kausap ng biktima ay walang iba kundi ang 28 taong gulang na si Ryan Catorza at isang criminology graduate at nakatira sa Barangay Jess Bakakay, Albay. Ayon sa mga nakuhang salaysay ng PNP, nagkakilala si Ryan at ang guro sa isang social media application. 1 buwan na rin umano na nag-uusap ang dalawa online. Mabilis din daw na nakuha ni Ryan ang loob ng biktima matapos siyang mag-donate ng dugo para sa operasyon ng ina ni Darrell. Sigurado ako. Na allegedly yun po ang pinaka number 1 na person of interest namin. Nakita rin po siya ng kapamilya na sinundot niya, tuloy naka-helmet siya pero kilala siya. Kasi base sa kapatid ng babae is parang naniligaw yata ito sa biktima, itong lalaking ito. Tinanong ko yung kapatid kung talaga bang sila na, sabi ng kapatid, nililigaw pa lang naman. Hindi nabasa naman namin yung mga conversation. Di pa naman talaga sila. Siya lang naman ang possessive. Kumbaga mayroon siya mga sinasabi na ayaw ko nang mag-intend ka ng ibang manliligaw. Kumbaga possessive siya masyado. Parang gusto niya kaagad kontrolin yung nasamantalang. Hindi pa naman daw yung talaga, hindi pa man sila wala namang kasalanan, wala namang kaano ng babae. Ang bait-bait. Wala naman dapat para patay. Wala namang hindi naman nalalaki. Wala naman hindi ko namin suselos ba o kasi masyadong mas anong utak yung suspect. Lumalabas sa investigasyon ng PNP na habang sakay ni Ryan si Darrell sa motorsiklo ay bigla niyang kinanan sa Barangay Misericordia ang kanilang sinasakyan. Matapos nito ay dito na raw isinagawa ng suspect ang karumal-dumal na pagpatay kay Darrell.
Agad na nagsagawa ng hot pursuit operation ang PNP para madakip ang sospek. Alas 9 ng gabi nang tumulak na ang mga tauhan ng PNP at nagtungo sa bahay ng sospek. Mabilis naman na nalambat ng mga otoridad si Ryan. Na-recover ng PNP ang ginamit na motorsiklo ng sospek na may bakas pa ng dugo. Habang si Ryan naman ay nakitaan ng mga kalmot sa kanyang katawan. Oo, may mga traces pa doon. Naabutan mo nga yan. Yung ano yan, daming dugo ng kamay dyan, no? Tinago-tago pa sa amin. Di, pag nakita ko, ang daming dugo. Pinuno ko nga, sabi ko, tapos yung motor niya pa, yung mga dugo-dugo pa, yung mga putres, ibig sabihin. Kumbaga, at saka yung ano, yung kumbaga, talagang morally convinced kami na siya na talaga yun. Kasi yung helmet, tinago niya, nakuha namin yung helmet. Yung helmet na gamit niya, at saka yung helmet sa tinapo niya, dalawa, para eksakto talaga sila magkasama dalawa. Yun kay Police Captain Burhal, taong 2019, nang mapatay din niya ang kanyang nobya. Ngunit nakalaya din siya matapos na makapagpiyansa at maareglo ang pamilya ng biktima. Minabuti rin ng aming team na makuhanan ng payag ang sospek, ngunit tumanggi na itong humarap sa aming kamera. Pwede kami makauli ka naman. Ako po nananawagan na huwag po kayong magtiwala basta-basta sa mga kachat nyo, huwag kayong magpadin lang sa mga sa mga profile picture na maayos siya, magalang siya, pero deep inside hindi mo rin pala alam talaga kung sino ang pagkatao mo. So, huwag tayo magtiwala. Yun lang naman, pag hindi natin kakilala, kasi ganyan po ang isang ang ganyan po ang isang kriminal, lilin lang yung kanyan eh. Akala mo okay ka, akala mo mabait, ganyan po ang mga personality ng isang talagang mga kumbaga killer talaga yung hindi mo alam kung bigla. Kaya nga, di makapagtaka yung pamilya, bakit ginawa nun? Ang sabi niya, ang ganda naman ngayon ang pakikitungo namin sa'yo. Walang ibang hiling ngayon si Nanay Brenda, kundi ang mabigyan ng hustisya ang karumal-dumal na pagpatay sa kanyang anak na si Darrell. At ang huling kwento ay ang nangyaring pambubugbog ng 4 na kalalakihan sa isang boyadores habang nasa kasagsagan ng translasyon para sa kapiesta ng Inang Peña Branch sa Naga City. Ang insidente ay nakuna ng cellphone video. Agad naman na sumuko ang 4 na sospek at sinampa ng kasong homicide. Ang pagkuyog kay Nestor ng 4 na lalaki umabot sa tulay. Dahil sa patuloy sa pagbugbog ang mga sospek, ay aksidenteng nahulog sa tulay ang biktima. Well, napakababaw po nung dahilan. Parang ang alam ko is nagkatinginan lang muna ng masama. No? So kaya lang, dahil na sa impluensya ng alak, siguro yun ang common denominator na pabugso-bugso yung mga desisyon and nawi po sa suntukan. Naidala pa sa ospital ang biktima, ngunit idineklara itong dead on arrival. Kas na po itong biktima natin na si alias Nestor. Unluckily na natisod. No? Natisod po siya. Tapos tumama daw yung ulo sa isang tubo bago po ito nahulog doon sa ilog. So, nagresulta na po yon sa kanyang pagkalunod. Tapos ang akala ko nun sir, hindi siya lalabas nun umagang yun. Sabi niya mga ano na daw po, mga hapon-hapon na daw po siya aalis. Nagtaka ako nun sir na lumabas siya, nakadamit na siya sir ng pang tapos naglagay na siya ng Viva La Virgen sir. Yun na, nagtataka na ako sir na usually pag nagsasabi yan, magapala man yun sa akin, alis na ako ganun lang. Pero panay kaway-kaway na talaga siya sa akin. Tapos nag-flying kiss na siya. Kahit sa mga anak ko, bago siya umalis nun, sir. May nakapagsabi po na kamukha daw siya ni Junjun, yan niya pong namatay. Sabi naman ng anak ko, syempre po kasi papa ko. Yun na po yung sinabi na, sabihan mo nga yung mama mo, pumunta ng BMC, sa hospital nga po. Kasi may nahulog nga daw po sa bridge. Yung pagpunta ko po ng hospital noon, na-confirm ko po na siya po talaga ito.
sakit sir, tapos yung iyak na po ko ng iyak nun sir. Di po ako makapaniwala na siya po palang talaga yun. Kasi usually po, yearly niya po talaga ginagawa niya sa translasyon niya, magbuya. Sinasabi niya nga po na yung 4 na nasa social media ngayon na viral ay lumapit na sa kanya para mag-surrender. So, pinapunta natin po dito sa Police Station 1 and pre-assess natin yung all documentations para sa pag-file ng case. So, sila na pong bahala magdepensa sa kanya-kanya nilang version and kung makonvince nila ang court na wala silang kasalanan. Subalit ayon sa record ng barangay, ay wala naman silang kinasangkutan na ipapanggulo. Mga normal tao lang yan dito. Wala naman sinasabi na mga problema sa situations ng mga makukonsider sila ng mga masasamang tao. Hindi naman ganun. Siguro kung meron naman, mga slight situations lang siguro. Wala naman na yung mga masasamang tao sila. Normal na mga kabataan lang. Mahirap man daw ito para sa kanilang mag-iina. Paunti-unti pa rin nilang tatanggapin hanggang sa maghilom ang malalim na sugat na iniwang bangungot na ito sa kanila. So yan mga kaaksyon, sa susunod na taon, marami pa po kayong dapat abangan ng mga dokumentaryo base sa totoong pangyayari. Pagbibigay hustisya sa mga biktima ng krimen at pananagutin ang mga nasa likod nito. Maraming salamat mga kaaksyon sa walang sawa at patuloy niyong suporta sa amin. Sa muli, sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, ako si Nomer Corporal at ito ang The Bat.